Hi, ako si Rham. Welcome sa ating channel. Mga kabayan, nandito na kami sa farm. Alas 5 ng umaga. Bale, nag-uumpisa na ngayong magtanim. Kung napanood nyo yung last na video upload ko, ito yung mga hinakot galing doon sa dating pinag-harvestan ng pinya. Alam niyo naman sa probinsya, maaga pa lang nasa bukid na. Kasi ang kalaban dito yung matinding init. Kaya mas maaga, mas maganda. Mas madami kang may tatanim. Tsaka mabilis pang kumilos habang wala pang init. Kung titingnan mo si kuya, napakadali lang ng ginagawa niya. Para sa kanya yon. Pero kung susubukan mo, hindi pala ganun kadali. Kasi dapat pantay-pantay yung hanay ng pinya. Mula pababa hanggang pataas. Yung mga kinuha kong nagtatanim ng pinya na yan, matagal na nilang trabaho yan. Skill nila yan. Kaway-kaway mo yan. Ay, lugit ako! Kaya kung titingnan mo, parang naglalaro lang sila. Kuya, kaway. Siya naman yung isang kasama ni Kuya. Bale, isang veteranong magtatanim din ng pinya yan. Sa pagtatanim ng pinya niya, kinukuha yung panggastos niya din sa pamilya.
Bale sa buong maghapon na kaya niyang magtanim ng 1,500 to 2,000 na piraso ng pinya. Mas bakilid dyan sila sa kampo. Siya nagtanim doon. Dahil si Saro nalabtik. Importante dyan tayo magsanga. Bale, ito yung pangatlo kong magtatanim ng pinya. Partida na yan, nakapaa. Mas mabilis daw siyang magtanim pag nakayapak. Hindi magkatagasan, ano? May parte lang yan talagang natagaw. Bale, ang comment ni Kuya is matigas daw yung lupa. Pero hindi naman lahat ng parte. Bale, short farm tour muna tayo mga kabayan. Ito yung hindi pa natataniman na parte ng pinya. Ang pinya, para sa kaalaman nyo, magandang itanim sa mga hindi pantay na lupa kasi gusto nila yung hindi babad yung tubig kung sakaling uulan siya. Ayan si Kuya, kinaayos niya yung pantanim niya ng pinya. Bali, isang bakal siya na pinalapad yung dulo sa pandayan. Pandayan yung tawag sa Bicol, parang ganon. So, blacksmith, charot.
patapos. Siyempre, pag nagtanim, sahod ang kasunod. Dito sa amin, ibabase lamang yung sahod mo, depende sa natanim. Kaya makikita nyo, binibilang isa-isa para makita kung magkano yung babayaran. Hindi kasi arawan yung sahod dito, per peraso. Ayan, binibilang ng kapatid ko ang mga naitanim. Okay, ito yung naitanim nila maghapon. Medyo madami-dami na rin, hindi pa tapos. Bali bukas ulit.